balik ulit ako dito. Quick ride lang tayo dito sa Little Baguio ng San Jose. So first time kong dinala dito si Baby Cooper eh. So nag-train lang ako para sa susunod na long run. So time check, oras na ba? 3:09, time check 3:09. So sobrang init. Pabalik na rin ako ng bahay. So tara.
So nandito kami ngayon sa Devil's Mountain View, yan, sa Sigsag. Yan. So yung Devil's Mountain o Angel's Mountain na tinatawag. Ano. So good morning. So shout out pala kay Bro Kimpoy ah. Thank you sa pagsama kanina sa Sigsag ako eh. So ngayon ito 5 kilometer lang, 5 kilometer run walk.